Welcome to Sorsogon Baptist Church SBC Converge Sunday Worship Service. We are a community of believers from all walks of life, committed to love God and love people, and empowered to make an impact in the city of Sorsogon and beyond by upholding the greatest commission in Matthew 28 verses 19 to 20. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you, and behold, I am with you always to the end of the age. Prepare your Bible, your notebook and pen to take notes of verses and important points that you can review when you get home. Please also observe the minimum health protocols by wearing face masks, maintaining physical distancing, and sanitizing your hands and personal belongings. May the Lord open our heart and mind as we worship and give praises to the King of Kings and the Lord of Lords. Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Salamat sa panibagong araw na binigay ng Panginoon sa pagkakataon para purihin siya. And for the last weeks, napakaganda ng tinuturo ng Panginoon tungkol sa obedience. Paano tayo dapat mag-obey, obey, and obey. Pero, ang tanong kasi minsan, paano tayo mag-o-obey pa rin kay Lord kung minsan tayo mismo may mga gusto nang gawin para sa sarili natin? Paano natin pananatilihin yung obedience natin kay Lord kung minsan tayo nagiging impatient? Or kaya naman, minsan may pagkakataon na nahihirapan tayo mag-obey kay Lord kasi yung sitwasyon na nakikita natin is mahirap, hindi umaayon sa atin. So that's the question on how are we going to still submit and obey to God's command, to God's word, kung hindi na favorable sa atin yung mga bagay. But, ito yung gusto sa atin ituro ng Panginoon. Yung mag-obey despite the circumstances. Na mag-obey specifically sa sinasabi niya. Kasi ang word ng Panginoon is intended siya para i-protect tayo, ingatan tayo, at patuloy na matanggap natin yung pangakong ibinigay niya sa atin. So, this morning, this day, let's worship the Lord. Sabihin natin, Lord, I want to have this kind of faith na yung titingnan ko ay hindi yung mga sagabal, hindi yung mga bagay na nakakapag-distract sa faith na meron ako, kung hindi mananatiling nakatuon yung mata ko sa iyo, Panginoon, at sa pangako mo. Where feet may fail,
ang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilin pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ko ay aawit ng papulit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang babantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Minsan pa kay sarap talaga ang magpuri sa Panginoon. Talaga ang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilin pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit na mapurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang babantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Walang babantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Walang babantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Yes, Lord, Panginoon, purihin ka, Lord. Tunay nga na napakasarap magpuri sa iyo, Panginoon. Araw-araw, ang sarap na namnamin yung mga salita mo. And Lord, living a life without you is nothing, Panginoon. Isang buhay na hindi ka kasama, ay isang buhay na walang pagsunod, ang isang buhay nang walang Kristo ay walang kabuluhan, Panginoon. At tunay na magiging gintong panahon lang, Panginoon, yung mga buhay na meron kami. Kung ang bawat araw, segundo na meron kami, ay namumuhay kami sa iyong salita. Kung kami ay namumuhay sa iyong mga salita, Panginoon, sa iyong word, sa iyong commands, Panginoon. And Lord, we want to say to you, Panginoon, we want to sing to you at sabihin, Lord, na, Lord, gusto ko ang isang buhay na kahit hindi madali, ay isang buhay na hindi na mahirap, ang isang buhay na punong-puno ng problema. Okay lang, Lord, dahil alam namin kasama ka namin. At sa mga problema, kahirapan na nararanasan namin, dahil alam namin kasama ka namin at alam namin mapagtatagumpayan namin yun. Dahil ang isang buhay na kasama ka ay isang buhay na punong-puno ng kabuluhan niya. Sa bawat oras at sandali, magpupuri sa'yo lagi. Pagsamba'y mananatili sa'yo ang walhati. Sa bawat oras at sandali, susunod sa'yo lagi. Salita mo mananatili sa buhay ko, maghahari. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa
sandali tayo ay magpupuri sa Panginoon. Bawat oras at sandali magpupuri sa'yo lagi. Magsambay, mananatili sa'yo ang wahagi. Sa bawat oras at sandali susunod sa'yo lagi. Salita mo mananatili sa buhay ko, mga hari. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging ito panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay aking buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging ginto panahon. Upang ang bawat sandali ay maging ginto panahon. Upang ang bawat sandali ay maging ginto panahon. Magandang umaga po sa lahat. Patapos na rin po agad ang isang buwan ng taon. The month of January is about to shut off. At marami na po tayong mga nakitang ginagawa ng Panginoon sa ating kalagitnaan, sa ating mga simbahay, sa ating congregation, sa church natin. Because we believe that the Lord is indeed out doing something great, something big, something exciting, something amazing for the year 2022. At tayo din po, ang sabi natin, ito yung ating palaging sinasabi, because we want something new, we intend to do something different. Because that would be, sabi nga natin, according to the great Albert Einstein, if we want something different, but we keep on doing and doing the same thing all over again, and expecting something different as well, that is insanity. Kaya tayo, as we believe that God is doing great, gumagawa din po tayo ng mga bagay na bago. And ang Panginoon naman ay nagbibigay talaga po ng victory, ng kalakasan sa atin at tagumpay. Last week, we have learned that the Lord really gave victory to His people. Pinag-usapan natin last week ang tungkol kay Joshua, that they were able to conquer the city of Jericho in a very unorthodox, very illogical war strategy. The walls of Jericho came tumbling down, bumagsak po siya, nagiba po siya sa pamagitan po ng kapangyarihan ng Panginoon. It was
a very amazing experience for the Israelites. Ika nga, another milestone in the lives of the Israelites as they're about to possess the promised land. Harinawa, nabasa niyo po ang kwento na to. Napag-aralan ninyo at na-internalize ang kwento ng pagsakop ng mga Israelites sa pamumuno ni Joshua. Ang pagsakop nila sa Jericho. Kung tayo kaya ang nasa posisyon ni Joshua, kung tayo ang nasa posisyon ng mga Israelites sa panahon na yon, ano kaya ang ating pakiramdam? After na maranasan mo, if you are in the position, if you are there, if you are part of the armies of Joshua, if you are part of the Israelites, ano kaya ang pakiramdam mo after na maranasan mo ang mga bagay na ito? After na maranasan ang 40 years doon sa disyerto, kung saan hinubog, pinanday ang iyong sarili, ang iyong pagkatao, physical, emotional, intellectual, and of course, yung spiritual na pamumuhay mo if you belong to the Israelites. Pagkatapos ng 40 years, nakasabay ka, natawirin ang Jordan River in a very amazing manner again. At ang pinakabago, pinakahuli sa talaan ng kanilang karanasan ay ang pagsakop. Nakasabay ka doon sa pagsakop sa lungsod ng Jericho. Ano kaya? Ano kaya ang iyong pakiramdam? Kung nandun ka, nandun tayo. Ano kaya ang magiging aktwasyon mo? Siguro, tataas ang antas ng ating pananampalataya, ng ating faith sa Panginoon. At lalong tataas ang ating confidence, ang ating pananalig sa Panginoon. Maaring sa kalooban natin ay walang hindi pwede o hindi pwedeng talunin pagdating sa pagkipaglaban. Maliban doon sa tumaas yung pananalig at pananampalataya sa Panginoon, malamang na tumaas din ang kanilang self-confidence. Ganun naman talaga po minsan ang tao. Hindi nga lang minsan, ito ay naging madalas o kaya naging kadalasan, itinataas natin ang ating sarili dahil sa mga kaganapan na naranasan natin. Sa mga eksperyensya, sa ating mga nagawa, sa ating mga natapos at naabot. Ito po ang kwento. Ito po ang naganap o nangyari sa mga Israelites. At kay Joshua, pagkatapos nila magapi at masakop ang Jericho. In chapter 7, verse 2 ng Joshua, ito po ang sabi. Joshua chapter 7 verse 2. Now Joshua sent men from Jericho to Ai, which is near Beth-aven, to the east of Bethel, and told them, go up and spy out the region. So the men went up and spied out Ai. Ituloy-tuloy ko na po hanggang verse 9. When they returned to Joshua, they said, not all the people will have to go up against Ai. Send 2,000 or 3,000 men to take it, and do not worry all the people, for only a few men are there. So about 3,000 men went up, but they were routed by the men of Ai, who killed about 36 of them. They chased the Israelites from the city gate as far as the stone quarter and struck them down on the slopes.
At this, the heart of the people melted and became ice water. Then Joshua tore his clothes and fell face down to the ground before the ark of the Lord, remaining there till evening. The elders of Israel did the same and sprinkled dust on their heads. And Joshua said, "Ah, sovereign Lord, why did you ever bring these people across the Jordan to deliver us into the hands of the Amorites to destroy us? If only we had been content to stay on the other side of the Jordan. O Lord, what can I say? Now the Israel has been routed by the enemies. The Canaanites and the other people of the country will hear about this, and they will surround us and wipe out our name from the earth. What then will you do for your own great name?" So ito po yung nangyari. Ito po yung naging kaganapan. After the victory, after the amazing things that we have experienced, ito po ang naging kaganapan sa mga Israelites. What is your observation tungkol dito? Ano ba yung nangyari? Sabi ko nga po, dahil sa kaganapan, dahil sa eksperyensya, dahil sa napagdaanan, minsan umiiba po yung temperatura ng isang tao. Dito po, sa binasa ko po, si Joshua ay hindi man lang niya kinonsulta. He never asked instructions. He did not consult the Lord. Yung mga kasama niya, yung mga leaders of Israel, ganun din po. They did not ask for the Lord's instruction. Bakit? Ano to? Ano bang nangyari sa lahat? Hindi sa humingi ng konsultasyon, hindi sa humingi ng instruction, ng turo, ng direction mula sa Panginoon. As we have read in verse 2, si Joshua, inutusan yung kanyang mga tao. Tingnan yung lupa. Tingnan yung mga tao doon sa EI. By the way, ang EI ay isang napakaliit na bayan. Mas maliit po siya. At hindi po siya matatag. Katulad ng Jericho. Kaya nung bumalik yung mga spies, yung inutusan ni Joshua, ang sabi ng mga inutusan ni Joshua, no, hindi natin kailangan ng maraming tao. We only need 2 or 3,000 men. Kasi mga mahina lang naman sila doon. Ano po bang nangyari? Tulad ng sinabi ko po kanina. Hindi lang siguro sila tumaas yung kanilang pananampalataya sa Panginoon. Tumaas din po ang kanilang self-confidence. Hindi lang po sila nagkaroon ng self-confidence. They are now overconfident. Si Joshua mismo, inari niyang kanyang tagumpay perhaps. Why? In Joshua chapter 6, verse 27, it says, "And the Lord was with Joshua, and his fame spread throughout the land." The fame of Joshua is spread. Lumaganap. At ang succeeding verses, yun na nga po. Tumaas yung level ng kumpiyansa. Hindi lang yung kumpiyansa, kundi naging overconfident na si Joshua. Sabi ko nga po, ganyan po minsan ng tao. Akala natin, atin ang mga bagay na nandito sa atin. Akala natin, yung success na meron tayo ay atin po yun. Lalo na kung ito ay pinaghirapan natin. Minsan nakakalimutan natin na ang lahat ng ito dahil sa Panginoon. Nakalimutan ni Joshua na yung mga pader ng Jericho ay hindi po yun nag-iba dahil sa kanilang sariling kakayahan, sa kanilang abilidad. Yun po ay nag-iba dahil sa Panginoon. Naging matapang ang mga Israelites. Sabi ng mga inutusan ni Joshua,
We only need 2,000 or 3,000 men. Naging matapang. Why? Perhaps they are now banking on their experiences. So, yung binasa po natin in chapter 7, verse 4 to 9, ano ba nangyari? 3,000 men ang sumalakay po doon. Ano naganap? They were routed. Sila ay tinalo, sila ay natalo, sila ay tumakbo actually from their enemies. And 36 soldiers, 36 men were killed on that particular battle. 36, 36 na mga tao, mga kawal ni Joshua ang namatay. Napahiya sila sa kanilang mga sarili. And they were humiliated. Natalo sila ng isang maliit na bayan. Natalo sila ng EI. Ang kanilang tapang ay napalitan ng sobrang takot. Ang sabi dito, in chapter 7, verse 5, and the hearts of the people melted and became like water. Ang lambot, ang dating matapang lumambot at sila'y takot na takot. Because instead of standing as conquerors, they were the one who have been conquered. Sila yung dapat sumulakay doon at sila yung dapat nanakop doon sa iyay, sila po yung natsakop. Instead of being victors, they come out as victims. They were depressed, they were discouraged, and they were disoriented. Kahit na nga si Joshua. Hindi na alam kung anong gagawin. Sabi na, yung makita natin in chapter 7, verse 6, then Joshua tore his clothes and fell face down to the ground. Nagpatira pa si Joshua. Wala nang damit kasi Joshua was depressed. Joshua was discouraged. And he was disoriented kasi nagtatanong na, ano na po, Panginoon? Ano na po mangyayari? Hindi na niya alam ang susunod na gagawin. Mga kapatid, alam niyo po ba? Mas maayos, mas maganda, o mas mabuti na tayo ang magpakumbaba sa harap ng Panginoon kaysa tayo ay ibababa ng Panginoon. Ito nangyari kina Joshua. Tinaas nila ang kanilang sarili, hindi na kinusulta ang Panginoon. They were humiliated. Binagsak sila. Ibinaba sila ng Panginoon. Ulitin ko po. Mas maayos, mas maganda, o mas mabuti na tayo ay magpapakumbaba sa harap ng Panginoon kaysa tayo ay ibababa ng Panginoon. Bakit natalo ang mga Israelites in this particular battle? Yung kanilang pakipaglaban sa Ai. Two reasons. Number one, the Israelites lost the battle because they went into the war without consultation from the Lord. Lumabas sila, pumunta sila sa pakipaglaban pagkatapos ng Jericho, hindi man lamang nila kinonsulta. Hindi na hiningi instruction ng Panginoon about the details of the conquest. Nakalimutan nila na itong pakipaglaban na ito, itong pananakop na ito sa lupang ipinangako ng Panginoon is the fulfillment of the Lord's promises. Ito ay katuparan, ito ay pagtupad ng Panginoon sa kanyang pangako. Kaya nga, kung ito ay katuparan, He knows the what, the Lord knows the what. He knows the where.
He knows the how and He knows the who in every situation. Nakaligtaan po ito ni Joshua at ng mga Israelites. If this is about the fulfillment of the promises, of God's promises, kung ito ay katuparan, then it is all about Him. It is all about the Lord who is in charge of all these things. Ito po yung naging problema ni Joshua. Ang lumalabas dito, nung hindi nila kinonsulta ang Panginoon for the instructions, for the directions, para bang pinangunahan ni Joshua at ng mga Israelites ang plano ng Panginoon. Yes, it is God's plan. It is God's will that they will possess the promised land. Kalooban ito ng Panginoon. Nakalatag na po itong plano na to. But God has the specifics for His people to obey. Mayroon po siyang gustong ipagawa na dapat sundin ng kanyang mga lingkod. Remember, they conquered Jericho because they made an initial obedience. They obeyed and obeyed the Lord. And they have this continuing obedience in the process. And they obeyed the Lord in all details. Kaya nga, nanalo sila doon sa Jericho. If they have just consulted the Lord, bago sila pumunta sa Ai, nakipag-usap sila sa Panginoon. Nalaman sana ni Joshua na may isang tao ang sumuway sa kanyang pinag-uutos, na siyang pangalawang dahilan kung bakit sila natalo. What is the first reason why natalo yung mga Israelites at si Joshua? Because they went out to war without consulting the Lord. And pangalawa, the Israelites lost to Ai because of the disobedience of one person. In Joshua chapter 6, verse 18, mayroon kasing sinabi ang Panginoon sa pamagitan ni Joshua. Keep away from the devoted things so that you will not bring about your own destruction by taking any of them. Otherwise, you will make the camp of Israel liable to destruction and bring trouble on it. And the silver and gold, and the articles of bronze and iron are sacred to the Lord and must go into His treasury. Ito yung inutos ng Panginoon. Subalit meron pong sumalungat, meron pong nag-disobey dito. In Joshua chapter 7, verse 24 to 25. Simulan po natin. In verse 14, it says here, in the morning present yourselves, tribe by tribe. The tribe that the Lord takes shall come forward, clan by clan. The clan that the Lord takes shall come forward, family by family. And the family that the Lord takes and come forward, man by man, he who is caught with the devoted things shall be destroyed by fire, along all that belongs to him. He has violated the covenant of the Lord and has done a disgraceful thing in Israel. Gusto kong basahin po ang verse 19. Then Joshua said to Achan, my son, give glory to the Lord, the God of Israel, and give him the praise. Tell me what you have done. Do not hide it from me. In verse 20 it says, Achan replied, it is true, I have sinned against the Lord, the God of Israel. This is what I have done. When I saw in the plunder a beautiful robe from Babylonia, 200 shekels of silver, and a wedge of gold weighing 50 shekels, I coveted them and took them. They are hidden in the ground inside my tent,
with the silver underneath. So ito po yung nangyari pala. Merong isa na sumuway. Ang sabi kasi ng Panginoon doon sa, before nila atakihin, before nila sakupin ang Jericho, huwag niyong pakialaman ito mga devoted things. Mga silver, mga gold, and other things. Because ito ay kailangang mapunta sa Panginoon. Pero ito si Ekan, sinuway. At kinuha niya at tinago niya ang kanyang nagustuhan sa kanyang mata. Natalo ang Israel. Number 2 reason. Because merong isang tao na sumuway sa utos at kalooban ng Panginoon. Disobedience leads to disorientation. Disobedience leads to discouragement. Disobedience leads to depression, and it will lead even to death. Ito po yung nangyari dito. Itong pagsuway ng isang tao ni Ekan, naging dahilan upang ang mga tao, ang buong bayan ay na-disorient kung ano saan, kung ano ang kanang gagawin, kung saan sila pupunta. Sila ay na-discourage, sila ay nanghina. And they were even depressed, even Joshua. At meron pong namatay, 36 men, 36 soldiers. In the context of the story, dito po sa kwentong ito, itong pagkatalo ng mga Israelites sa kamay ng mga taga-Ai. Ito po ang principle. The disobedience of one was counted as the disobedience of all. Ang naging kasalanan ng isa, damay lahat. Ito po yung napakalungkot na katotohanan. In the context of a community, ito kasi po yan sa grupo, sa komunidad. The victory of one is the victory of all. Naalala niyo po ba si David? Ang kwento niyo po na yan ay makikita po natin in the 1 Samuel chapter 17. Nakalaban ni David, yung higanting si Goliath. Nung matalo ni David si Goliath, natalo ang buong Philistine army. Nung maging victorious siya, the whole Israel army has been victorious also. That is in the context of the community. Kaya pag sa ating community, pagka merong inaangat ang Panginoon, halos ang buong community ay nagsasaya, nagsiselebrate. Why? The victory of one is the victory of all. And the failure of one is the failure of all. Ito po yung nangyari. Ito nangyari. The failure of Achan, ang kanyang kapalpakan ay naging kapalpakan ng lahat. Inaral natin noong nakaraan, yes, obedience brings God's presence and favor. Yung pagsunod sa Panginoon ay nagdadala din po yan ng pabor, ng pagpapala, at ng presensya ng Panginoon. But disobedience, ang pagsuway, also leave us something to suffer. Consequences of our actions. One bad choice can bring long-lasting consequences. Ang isang maling pagpili, ang isang maling ginawa ay magbibigay po siya ng medyo mahaba-habang consequences. At pag nasundan pa ng mga bad choices, sometimes it will bring, shall we say,
sometimes catastrophic results. Our disobedience doesn't just affect us. Hindi lang po tayo actually. Hindi lang tayo na sumuway ang siyang tatamaan nito. Mahaapektuhan din po ang mga tao sa ating paligid. Story of Jonah, naalala niyo po yan? Si Prophet Jonah, inutusan ng Panginoon. Puntahan mo yung Nineveh. Dahil grabe na yung kasalanan ng Nineveh, kailangan mo i-preach na kailangan lang mag-repent or else they will perish. Sinalungat, instead papunta rito, yung Nineveh, si Jonah, pumunta rito at sinalungat, kinuntra ang kaguluban ng Panginoon. What happened? Sumakay siya ng bangka, opposite direction. Ang kanyang disobedience, nadamay ang mga kasama niya sa barko. Nadamay yung mga tao na nandun, kasabayan niya sa kanyang sinasakyan. Because our disobedience will not only affect us, hindi lang tayong tatamaan nun. Lahat ng mga tao na kasama mo sa iyong sinasakyang bangka ay tatamaan din. Ito ang nangyari kay Jonah. Or rather kay Achan. Katulad ng nangyari kay Jonah in chapter 7 verse 24 to 25 kay sa Joshua. Basahin ko po ito. Joshua chapter 7 verse 24 to 25. Then Joshua together with all Israel took Achan, son of Zerah, the silver, the robe, the gold, which his sons and daughters, the cattle, donkeys, and sheep, his tent, and all that he had to the valley of Achor. Joshua said, "Why have you brought us this trouble on us? The Lord will bring troubles on you today." Then all Israel stoned him, and after they had stoned the rest, they burned them. Ano nangyari sa kay Achan? Ang kanyang anak na babae, ang kanyang anak na lalaki, ang kanyang buong pamilya, pati yung kanyang mga alagang hayop, dinala sa isang lugar. At doon pinagbabato ng buong bayan, ng mga Israelites. Hindi lang po si Achan yung tinamaan dito ng consequences. Ang kanyang anak na lalaki, ang kanyang anak na babae, ang kanyang buong pamilya, pati yung kanyang mga alagang hayop, they were affected by the disobedience of Achan. Hindi lang ikaw, hindi lang ako. If we disobey the Lord, hindi lang po tayo mag-fail at hindi lang po tayo makaranas ng consequences. The people around us, yung kasama mo sa iyong barkong sinasakyan, yung makasama mo sa iyong tahanan, yung pamilya, yung community will be affected and they will suffer the consequences of your disobedience. Ulitin ko po, the disobedience of one will always involve others. Ito po nangyari. Joshua and the Israelites lost the battle of Ai. Number one, because hindi nila kinonsulta ang Panginoon. Kasi kung kinonsulta lang ni Joshua ang Panginoon, sasabihin ng Panginoon sa kanya, Joshua, huwag ka munang pumunta doon. Huwag ka munang makipaglaban. Ayusin mo muna, merong isang tao na sumuway sa aking kalooban. Pero hindi kasi. Hindi nakipag-usap. Why? Because they were overconfident. After the war with Jericho, natalo nila yung matatag na Jericho. Kakalabanin nila yung maliit lang na AI. Hindi kinonsulta ng mga tao ni Joshua ang Panginoon. Pangalawa, because of the disobedience of one person.
Ang tanong ko po ngayon, kumusta ka po sa iyong pagsunod sa Panginoon? Kumusta po tayo ngayon? I would want you to check. Right now, you're listening. Ikaw ay nakikinig. Nagsisimula pa lang po ang buwan ng February. Perhaps we are on the high wings. We're on cloud 9 kasi merong ginagawa ang Panginoon sa buhay natin. Kahanga-hanga, kamangha-mangha, napakaganda. But check yourself. Let us check ourselves. Teka, baka merong pagsuway. In Exodus chapter 34, verse 6 to 7, ito po ang sinabi. And he passed in front of Moses, proclaiming, the Lord, the compassionate and gracious God, is slow to anger, abounding in love and faithfulness, maintaining love to thousands, and forgiving wickedness, rebellion, and sin. Yet he does not leave the guilty unpunished. He punishes the children and their children for the sin of the fathers to the third and fourth generation. Ito ang sinasabi. Ang kasalanan minsan ng tatay, ang consequences nito ay naranasan ng mga anak from up to the third and fourth generation. Ang ating Ama na nasa langit, ang ating Panginoon, hindi niya po pinapalagpas ang may kasalanan. Ang nagkasala. At damay pa nito yung kanyang mga anak up to the third and fourth generation. But I have a good news for you. Merong maganda ring balita din po ako sa iyo. In Leviticus chapter 26. Leviticus chapter 26 verses 40 to 42. Ito po ang sinabi dito. But if they will confess their sins and the sins of their fathers, their treachery against me and their hostility toward me, which made me hostile toward them so that I sent them into the land of their enemies. Then, when their uncircumcised hearts are humbled and they pay for their sins, I will remember my covenant with Jacob and my covenant with Isaac and my covenant with Abraham, and I will remember the land. Ang ibig po sabihin nito, kung tayo babalik sa Kanya, hihingi ng tawad, magpapakumbaba sa harap ng Panginoon. Ang sabi dito, alalahanin ko yung aking pangako. Ang aking sinabi kay Jacob, ang aking sinabi kay Isaac, ang aking pinangako kay Abraham. Ang ibig sabihin, He will forgive us. Itong kagandahan ng Panginoon. Ito ang kanyang napakagandang binitawang pangako. Actually, in Romans chapter 5, verse 19, isang napakagandang verse in the Bible na gusto ko pong i-share sa inyo sa araw na to. Romans chapter 5, verse 19. For just as though the disobedience of the one man, the many were made sinners, so also through the obedience of the one man, the many will be made righteous. Ito yung karakter din ng Panginoon eh. Sa kasalanan ng isa, marami po yung nakagawa din, yung
tiningnan din ng Panginoon na makasalanan. Pero sa obedience ng isa, lahat din po ay made righteous, ginawang matuwid. Now, my question today, ang aking pong tanong is, kumusta ka po? Bilang lingkod ng Panginoon? How's your heart in His presence? Kumusta po yung buhay mo before Him? Sa mga directions ng Panginoon? Sa mga specific directions ng Panginoon? Sa kanyang mga detailed directions? Sinusunod mo ba ito? Or are you still asking the Lord for directions? Baka kasi sa panimula ng taon, merong ginawang maganda ang Panginoon, mga kamangha-mangha, kahanga-hanga. Amazing things. That sometimes, aari natin ito ay atin at nakalimutan natin, nakakaligtaan natin na ang lahat ng ito ay dahil sa Panginoon. What we are going to have for this year and what we already have, my friends, my brothers and sisters, ito po ay dahil sa Panginoon. Ang sabi natin itong taon na to, 2022, ito ay magiging taon ng pagtupad ng mga pangako ng Panginoon sa bawat isa sa atin. But remember, this is all about Him. Hindi pwede nating ariin ito. At ito, pagkakataon na to, sa umagang ito, sa araw na ito, na ikaw ay nakikinig, it is also the time, this is the time to settle. Is there disobedience na nagawa natin? Gusto ko pong ulitin. The disobedience of one person. Just like Achan, marami po ang nadamay. The failure of one is the failure of all. One bad choice can bring long-lasting consequences kapag hindi po natin ito sinettle sa presensya ng Panginoon. The disobedience will not only affect us, it will also affect the people around us. Kasama mo, kasama natin sa ating bangka, mga tao, kasama natin sa ating tahanan, sa ating community, there will be the first to be affected by the disobedience. But the good news is, if we come before Him, He will remember it no more. In 1 John chapter 1, verse 9, it says, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us from all our unrighteousness. And He will cleanse us for every sins na nagawa natin. Ito po yung napakaganda na gusto ko pong bitawan at iwanan sa inyo, sa atin, sa araw na to. Nakikinig ka ngayon? Ibig sabihin, you are still alive. The Lord is giving you one more chance, another chance to make it right before Him. Tayo po'y manalangin. Blessed be your name, Father God, for your word today, na nagpaalala po sa amin, Panginoon, na Ikaw ang Diyos na hindi mo pinapalagpas ang pagkakamali, ang pagkakasala ng mga tao against you, Father God. Yes, you are compassionate. God, you are faithful.
You are merciful. Pero ang sabi po, you will not leave the guilty unpunished. Salamat po, Panginoon, at hanggang sa puntong ito, kami po ay buhay, binibigyan mo ng pagkakataon na ayusin ang mga pagsuway na nagawa po namin sa iyong presensya. Because you would want us, Father God, to be victorious people. To become victors and not victims. You wanted us, Father God, to stand up upang mabigyan ng kaluwalhatian, mabigyan ng papuri ang iyong dakilang pangalan. Salamat po. May you continue to bless each and every one of us. May you continue to pour out your favor sa bawat isa sa amin. May your abundance and exceeding blessings will be on us so that we will become also a channel of your blessings. Salamat po. Papurihan ka. Luwalhatian ka sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. We are inviting you to join our simbahay in the following areas: Balogo, Baribag, Bariis, Buhatan, Gabao, Housing, Madanan, Marikrum, Piot, Rossville, Santol Street and Yacal Street, SPPVS, San Lorenzo, San Vicente. For inquiries, concerns, and prayer requests, please communicate through our simbahay facilitators and point persons. And you may also like, follow, and subscribe to all our social media platforms. See you next time!